Welcome back to my channel. And sa mga nakasubscribe na, thank you so much. Kayong nagiging inspiration ko para gumawa pa ng maraming video. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe. And let's have fun together. So ngayon, on this day, gagawa tayo ng panibagong video na naman about how I edit my Instagram pictures. Siyempre, kailangan maganda yung pictures na ina-upload mo. And not all phones or any camera can give us yung effect and then kind of quality ng pictures na gusto talaga natin. So, in my case, I do editing sa mga raw pictures na nakukuha natin. And kasi ako yung type ng person na gusto ko na mas nagpo-pop up yung color ng objects, like nature. Gusto ko nagpo-pop up talaga yung kulay niya. So, I make sure na nagagawin ko ng paraan para mag-pop up yun. Kahit yung gamit lang natin na cameras ay yung mga camera na lagi natin ginagamit, like our phone. Papakita ko sa inyo yung mga apps ko na gamit and paano ko siya ginagawa. So, if you're interested, please keep on watching. Ayan, so let's start. Pakita ko muna sa inyo yung Instagram account ko. Ayan. Hindi naman siya super kagandahan katulad ng iba, pero I make sure na at least man lang yung photos na i-upload ko is interesting. Like, pag makita mo siya, masasabi mo, ang ganda ng place, ang ganda ng kuha, and para yung iba din, ma-inspire sila na gumawa din ng mga ganung klaseng shoot, and ma-inspire na puntahan yung isang place. Usually kasi yung pinopost ko sa Instagram ay food, minsan myself lang, pero nandun ako sa isang lugar dito sa Philippines or anywhere in the country. So, I just want them to be inspired. And sa akin kasi talaga, I don't usually edit my photos too much. I actually wanted lang na mag-pop up lang talaga yung kulay ng photo and maging colorful. Kasi gusto ko talaga yung parang colorful siya. So, ayan. So, after sa Instagram, titingnan muna natin kung anong photo yung i-edit. So, here, meron ko dito photo, ito. So, gusto ko siyang i-edit. Actually, meron na akong edited nito. So, ganito magiging kinalabasan niya after editing. So, kung makikita nyo, mas darker lang yung isang photo and parang yung kulay, hindi siya nagpa-pop up. So, dito sa photo na edited, meron na siyang kulay at parang hindi siya dull. Yun lang naman yung gusto ko sa isang photo. Yung hindi siya parang ang dilim na nga, maganda sana yung kuha, maganda sana yung area, yung view, pero hindi naman kasi nabigyan ng justice yung photos. So, ako gusto ko lang talaga na mas colorful siya. So, let's go to the editor that I use. Actually, ang dami-dami kong editor. Here, the editors that I have na iniwan ko is Disco and Snapseed and Aviary. Ayan. So, ang ginagamit ko talaga ay Snapseed. Ito yung lagi ko talagang ginagamit. So, kunin natin yung photo na gusto natin. So, favorite. This one. So, ito. So, ito tayo sa tools. Ang ginagawa ko talagang una ay gusto kong
binabrighten. Brighten natin ng konti. Ayoko kasi ng magiging contrast, a little bit lang. Saturation. Ang saturation, parang nag-play ako dun sa saturation. Kasi yung saturation yung parang nagbibigay ng kulay sa photo mo. Pero hindi naman sobrang dami. Yung ambience, dinaragdagan natin. And the highlight a little bit. Shadow, konti lang. Kasi ayoko namang masira yung photo. Ito naman sa warm, minsan gusto ko siyang madami, minsan naman gusto ko siyang less. So, depende sa photo. So, in this photo, I will add up para mas mag-pop up yung kulay niya. Kasi parang morning to eh. So, okay. And, dito tayo sa curves. Dito maglalaro ka ng kulay. Kung gusto mo mas blue siya, mas green, depende kasi kung nasa beach ka, sky. So, ito, nilighten ko lang siya para mas clear pa yung kasi madilim yung photo eh. Yan. So, nilighten ko lang. Okay. And then, I do HDR state. Kasi parang dito, parang mas nagpa-pop out yung person or yung kulay. Parang mas nasya-sharpen siya. Hindi madami. Yung lang sobrang parang yan. Konti lang ng brightness and konti lang ng saturation. Yan. And after that, mahilig din ako dito sa brush. Kasi sa brush, pwede mong lighten up yung area. Pwede mo din i-pop out yung isang area. Like ito, saturation. Lighten up natin tong chair. Kasi parang orange siya. Something orange, pero hindi siya nagpa-pop out. Sa labas naman, parang may tree siya, pero ayaw niya mag-pop out. Yan. Yan. Ginagamit ko siya para mag-lighten up yung paligid na gusto ko lang, or yung area na gusto ko lang mag-light. Mas makita yung kulay. So, yan. Ilagyan ko. And usually, ginagamit ko yung saturation and itong Dulge kasi pinapaputi na yung skin mo. Like ito, medyo maitim dito yung legs ko. So, nilalagyan ko siya na lighten up ko. Pati sa kamay. Para at least mag-lighten up siya. So, okay. And the selective area, ang ginagawa ko naman dito is, kasi po pwede mo siyang, yung structure niya, po pwede mong increase para mas structure kasi parang mas pinapa-pop out niya yung object. So, yun. Actually, hindi naman ako super magaling sa ganito. Hindi din ako expert. Pero, parang sa sarili ko, natututunan ko lang siya. I learned how I do it the way I want it. Parang gano'n. Parang hindi ko na-intindihan yung sinabi ko. Pero, yun, parang nalalearn ko siya sa paraang gusto ko. Kasi, kung ano yung gusto ko, ako yung makakapag-decide. Like, kung gusto ko siyang mas light, mas dark, mas mag-pop out, or parang mas bright in color, ako yung nakakapag-decide. So, with this, kasi may option kasi si Snapseed na gano'n, na ikaw yung mag-decide. So, yun yung kinagandahan niya. And yan, mas magpa-pop out pa dito yung damit, yung edges ng damit, ayan. So, pero, pwede mo din siyang i-lessen yung area na sakop niya kasi parang madami yung nasasakop niya. And ako sa may paa, gusto ko mag-lighten onte kasi parang sa may kamay din. Yan. And then dito. Yan. So parang yan. Mas okay na siya. And kinakrap ko lang siya ng onte
okay lang. Actually, i-crop ko pa naman din to eh. So, ayan. So, this is it. This is it. Ito na yung gusto ko. Tingnan natin ito yung dati, before, and ito yung after. So, diba? So, export na natin. Pwede mo siyang i-save as save na talaga na mapapalitan niyo yung picture mo, or pwede mo din siyang i-save as or save a copy. So, hindi magagalaw yung raw photo mo. So, anytime na gusto mong palitan yung pagka-edit, pwede mong gawin. So, save a copy na lang muna tayo. Yan. Yan, save na. And after nyan, actually wala na akong ginagawa masyado. Depende na lang. Minsan ginagamit ko yung DSCO. Pero now, hindi ko siya kailangan. And pag na-save mo na, okay na yun. Okay na yun for uploading. Actually, I have another photos here na pwede kong magpakita sa inyo. Like, for this one, parang okay na yung photo, pero gusto ko lang mag-pop out. And parang gusto ko lang mag-brighten pa siya. So, after editing, ganito na siya. Yan. So, para sa akin, mas okay siya. And, like, for this one is a nice photo. I like it very much. Pero, kung titignan niyo yung, nung previews before, masyadong dark. Masyado siyang dark. So, hindi ko gusto. Like, wala na kasi yung nito eh, yung original photo nito. So, parang ganito lang siya. Parang ang dilim. Like, ang ganda ng photo, pero kasi ang dilim and walang buhay-buhay. Parang ganun kasi yung effect sa akin pag hindi nagpa-pop out yung kulay sa photo. Parang ang dull, ang boring, parang ganun. So, at least, we can have a good photo kahit naman camera lang yung ginagamit natin sa phone. And like for this one, inedit ko lang din to sa phone. So, hindi mo akalain na inedit lang siya sa phone. Although, ang ginamit kong photo dito is iPhone 7 lang din. So, ayan. This one as well. Ayan. And this one, hindi mo akalain sa phone lang siya nakuha. And I just edited it with Snapseed. Ganang way din. And this one, ayun, so that's it for my editing techniques na for me, akin lang naman yun. I'm not saying na ganun din dapat yung gawin nyo. Just play with it. Pili ka ng application na gusto mo, yung hiyang ka. Like, for my friends, they are using Lightroom kasi parang hiyang sila doon. Actually, maganda din kasi naman talaga yung Lightroom. Kaso, ako kasi mas nakukuha ko yung gusto ko with Snapseed. So, yun yung ginagamit ko lagi. So, kayo, just try any application na hiyang ka and just play with it. Pag-aralan mo yung application, and yun, I suggest na every time kukuha kayo ng photo, hindi naman sa ini-encourage ko kayong i-edit na mag-edit, pero mas magandang tingnan ng photo na mas nakikita pa natin yung, or nabibigyan natin sila ng hustisya. Like me, para sa akin, memories are forever, but the photos will also last forever. Like, importante siya sa atin kasi pwede mo siyang balikan, maalala mo ulit yung memories nun. So, that's what photos are for me. Ayan. Actually, ginawa ko itong video kasi ang daming nagtatanong ng mga friends ko kung anong gamit kong camera, paano ko nagawa tong photo, ang ganda naman, sabi nila, and how I edit. So, ito, para sa kanila actually ito, and para sa inyo din, ng mga subscriber ko na gustong mapaganda pa yung kanilang mga photos. Yan. So, that's it for this
nag-enjoy kayo at may natutunan din kayo ng konti. And may gusto pa kayong makita mga video na katulad nito, something related or mga request ninyo, please comment down below at try natin gawin yon. And thank you for watching. See you again in the next one. Bye-bye!